Good morning, mga kaibigan, mga kapatid, mga kalingap. Araw po ngayon ng Martes. Anong pizza na ba? Hindi ko na matandaan sa kabisihan. Ito, subukan natin guys na mag-reaction dahil wala tayong time kahapon. Mas pinili kong magpahinga na lang dahil sa pagod talaga. Pagdating ng hapon, wala, nagtrabaho pa tayo dito sa bahay kasi nari-remote naman natin yung ating trabaho. So dahil sa naghahabol talaga yung mga kasamahan namin sa department at hindi naman nila matatapos ang trabaho nila hanggat hindi natin ilalagay sa system. Kaya yun, kahit nasa bahay tayo, tinatawagan tayo para matapos ang kanilang trabaho. Okay? Ngayon guys, gusto ko lang pong gawa ng reaction yung tungkol nga dito sa pag-uwi ni Tatay Ruel at ang kanyang pamilya. Bago ko po ituloy guys ang ating reaction, sa mga bago lang po no sa channel natin, huwag po natin kalimutan na i-subscribe ang ating Munting channel. Okay? At suportahan din po natin ang ating ama ng Kalinga, Kuya Val Santos Matubang, Kalinga Prab and Atid na Vlogs. At sa mga kasamahan ko din po sa COS, padalaw na lang po guys ang aming mga channels para masuportahan po natin. At huwag po natin kalimutan na pindutin ang bell icon notification para updated po tayo sakaling may mga bago po kaming upload. Okay, so ito na guys. No? Alam po natin guys na umuwi na po si Tatay Ruel kasama ang kanyang may bahay at dalawang anak. No? Nakita po natin guys sa video na mga update po ni Kalingap Macau na itong si Tatay Ruel ay masaya, hindi po siya malungkot. Ayun, thumbnail nga po natin nilagay ko po dyan. Hindi ramdam, o bakit hindi ramdam ni Tatay Ruel ang kalungkutan, okay, o ang lungkot. Okay, at Kalingap Macau, may mensahe, huling mensahe no bago po sila naghiwalay, may huling mensahe po si Kalingap Macau na sinabi kay Tatay Ruel na nakakagulat. Ayun. Okay? So, yun po ang pag-uusapan natin, guys. Okay. So, ngayon, dito na nga, no? Sa nabanggit ko nga po, pag-uwi po nila ni Tatay Ruel, hindi po siya nalungkot. Okay? So, siyempre, no? Aalis ka ng dait. Supposed to be malungkot ka dahil iniisip mo for how many years ka dyan sa daet, tapos ngayon pupunta ka na sa ibang lugar, ika nga foreign, hindi mo alam kung ano mangyari sa inyo doon. Ganun pa man, si Tatay Ruel ay hindi po siya nalungkot. Okay, ang tanong, bakit nga ba hindi siya nalungkot? Okay, ang dahilan po guys, dahil po kay Kalingap Macau. Ayun, marami pong pakwela itong si Kalingap Macau. Magaling po siya na entertainer, no? Pinasaya niya talaga si Tatay Ruel. Tinatawag niya itong pinsan kahit hindi po niya ito pinsan. Okay? Sabi niya, ikaw lang ang nag-iisa kong pinsan dito sa Surigao. Ayun. So magaling po siya guys mag-sama o mag-entertain kay Tatay Ruel. Kaya si Tatay Ruel naman, nakita naman po natin sa vlog, no? Na ang laki po talaga ng pasasalamat niya kay Kalingap Macau na hindi daw po siya pinabayaan. Ayun. Kaya congrats, no? Thank you po kay Kalingap Macau. Suportahan po natin guys sa mga hindi pa naka-subscribe, no? Kay Kalingap Macau, kapatid po yan ni Kuya Val. Joker, no? Joker po siya. Okay? Sa mga nakakaintindi ng Cebuano, yun, maintindihan nyo po yung mga marami po siya mga jokes, no, na sinasabi po niya sa Cebuano. Okay. So, yun. So, natutuwa po tayo guys na hindi nalungkot itong si Tatay at hindi nga ito ni minsan hindi po siya nagbanggit ng worry. Aww. O yung pagsisisi man lang, no, wala. Hindi po lumabas sa bibig niya. Tahimik po siya, ngumingiti po siya at sumayaw pa ito. Nakita po natin sa vlog, no, sumayaw pa si Tatay Ruel. So, mukhang masaya. Masaya ang ano niya, biyahin niya. Kahit nga gaano kahirap, sumakit ang ulo niya sa biyahe. Sabi nga niya,
umakyat na sa ulo niya dahil nga hindi siya nakakainom ng tubig. Ano? Anong ano sa panga sa tingin mo anong sa anong kwan mo sa katawan mo ngayon? Okay la? Okay. Ang simula ko ano, gumaan ang pakiramdam ko. Ang kaso lang po kuya. Ah, tama, gumaan ang pakiramdam mo? Ano? Okay. Gumaan po. Ano, kaso lang ang, po, tumama ko. Ako, hindi ako nakanginom ng tubig sa ano. Ba, ayaw kang inom? Tinitingnan ko lang ng aking ano, eh, yung alawang mga lito. Oo, oh, maglap ako, maglamig. Wala na supply na tubig na ito. Mainit na kanin ang mga kapatid. Oo nga, oo nga. At saka kape, init. Naan na pumulo ko, eh, nasakit na. Ganun pa man, masaya si Tatay Ruel. Wala tayong narinig na negative sa kanyang bibig na lumabas. Okay, so yun. Ngayon, dito tayo sa pangalawang topic natin, guys. Ito, panoorin muna natin sandali itong video na to. Banaaw na sa mga isuon mo? Oo, kami. Isuon, sir. Sir, salamat, sir. Oo, yun. Oo. 20 katulig na lang makakita. Yes, sir. Yan ba? Yan ba? Yan masako. Yan kutsun. Yan, kana. Oh, ya, Tata Ruel. Ilang umapit mo? Kaya bakit ito namin? Ah, si sir. Oh. Salamat. Salamat na po sa mga kalingap na nagtutulong sa amin. Lalo hindi kay Kuya Bal, kay Kuya Ram, kay Atin, na kay ano. Maraming salamat po sa inyong lahat. Oh, ikaw, Tata Ruel. Maraming para salamat po kay ano. Kuya Macau. Oh. Sa iyong pag-alalay sa amin, sa buong pamilya namin. Oh, oh malalaki pala yung mga bayaw mo. Ninyo, si Kuya Bal at Atina. Kaya Rab, lalong higit ko sa mga kalingap, hindi po pwede pakalimutan ang mga nagtulong, ang mga nagsuporta sa amin. Sinan lang po, salamat mo, Mark. O, sige. O, ano na may? Hindi po. O. Tignan ko lang, tignan. Kung si problema, tignan mo, kaya kung ako lang sa sultihan. Hindi po. Salamat, sir. Salamat, sir. Out nga. Kamuni, bahala na sila. Times pa sa inyong kinabuhi, katas na dagan pa inyong matabangan. Ikaw. Sir, salamat, sir. Salamat, sir. Kung putukar, bitayan niyo. Okay, bye-bye. Alright, so dyan po guys, ano, narinig po natin, nakita po natin, after 27 years, okay, sabi nung kapatid ni Nanay Helen na hindi daw po niya nakita ang kanyang kapatid. Kasi sabi nga ni Nanay Helen, 11 years old pa lang siya noong umalis siya. Okay, so 11 years old and after 27 years, ngayon lang sila nakita. At ito guys, napansin nyo ba? Malalaki po ang kapatid ni Nanay Helen. Okay? At dito may sinabi si Kalingap Macau. Okay? Sa mga nakakaintindi ng Bisaya, matatawa kayo doon sa sinabi niya. Tawang-tawa ako noong narinig ko yan sa vlog ni Kuya Bal. Yung sinabi po ni Kalingap Macau, no, sa mga kapatid po ni Nanay Helen. Na ang sabi po niya, ulitin ko po yung sinabi niya sa video, kung mutukar, bitayin nyo. Ibig sabihin guys, pag sinumpong si Tatay Ruel ng kanyang, alam nyo na, yung kanyang problema, ayun, sabi niya doon sa mga kapatid ni Nanay Helen, bitayin nyo. Ayun. Alam naman po natin, no, na siyempre, no, joke lang po yun. Pero sa nakikita po natin sa katawan ng mga kapatid ni Nanay Helen, ay talagang ano, hindi po talaga pwedeng paloko-loko si Tatay Ruel dito. Okay? Hindi niya po pwedeng gawin yung ginawa niya sa daet. O dyan po sa lugar nila, no, kung saan sinampal po niya ng ganon si Nanay Helen. Hindi na po pwede yung hahabulin niya ng itak yung kanyang mga anak o si Nanay Helen. O kahit sino man, no, hindi niya pwedeng labas-labasan ng itak. Dahil may kalalagyan po siya. Okay, so ito po guys yung dinadaanan ko po, no, araw-araw. For how many years?
Ito po yung dinadaanan ko papunta po sa opisina. So napapansin nyo po dahil maaga pa lang, hindi po matraffic ang lugar, no? Hindi po matraffic ang kalsada. Okay, so yun lang po guys ang ating konting reaction. At maraming salamat sa inyo guys sa inyong walang sawang pagsubaybay, pag-comments, pag-likes, pag-share, at lalong-lalo na po, no, sa mga hindi nag-skip ng ads, ay maraming salamat guys, no? Pasinsa po kayo, napilitan po ako mag-reaction dito po sa sasakyan on the way po sa opisina dahil wala po, kapos po talaga sa oras, no? So bago ko po i-end tong video na to guys, meron lang po akong mga isi-shout. It's Beats exclusive. Walang hindi makakaya. Okay, so muli, maraming salamat sa inyong lahat guys. Ingat po tayo kung ano saan man tayo. God bless everyone. I love you all. Bye-bye.